Lazada. Hindi. JBL. Sa work niya. JBL. Wow! Oh, wow, ganda. Scarlett. JBL yan. May tatak Uy! yan. May pangalan. Wow! Wow, kasama Ay, tabi mo resibo mo. Tago mo yan. Warranty. O yun, may warranty siya. Wow! May mic na agad, oh. Wow! Party box and... Bakit lock sa mana? Adrian Paul, lock sa mana. Iba na yung apelido. Wag mo. Resibo to. Bawal to. Resibo to. Bawal mapunit to. Oh my God. Yako yan. Tulungan kita. Dahil awakan mo yung kahon, Scarlett. Hindi niya maakit, sumasama yung lock. Tabi ka dyan! Akin na. Yan. Wala? Wala, tutulong mabigat yan. Hindi mo Mabigat, kaya, Scarlett. oh. Bigat yan, no? Laki, oh. Oh, laki. Oh. Yan, oh. Wow! Oh. Love, yung niregalo ko sa yung bag. Kunin mo na. Bakit? Para dyan? Bumili ako ng bag. Sakto? Ilang libo din yun, ha? Libo Check, din check. yun. Mic check. Huwag mo muna sisira para pag tinatabi. Mic check. Bigat, love. Mic check. Mic check mo na. Eh, ganun po. Malinaw mo yan. Yan. Ang ganda ng mic, Scarlett, oh. Wow, ang ganda. Ang bigat, oh. Ang cute. Parang ano lang, cooler ang maliit. Yan ang totoong speaker. Paabot po ng maliit pa. Paabot po ng Baka lobat pa, love. Wait, wag mo awagawin. Uy, Uy. Wag mo babagsak, ha? Ano mo na, Scarlett? check mo na, oh. Check mo. Tayo natin. Uy, mabulag. Ay, mabingi ka dyan. Layo ka muna, Scarlett. Layo ka. Tama yung ball. Hindi. Tama, Scarlett, oh. Tama yung ilaw. Tama yung ilaw. Wow! Ilaw! Oh. Paano babuksan to? Hindi, wait lang. Wow, para sine. Wow, sine, Scarlett. Sarap panood ng ano. Pause mo na yan. いいことばかりだけど very happy 呆れてる呆れてる周り恵まれてる家族友達もう反則できたち君ら俺に任せとけばいい教科書にない問題趣味